I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Mga kasama ating pagpuli, itong ating samahan na walang katulad na dapat natin ipagmalaki sa ngayon. At darating pang henerasyon na tayo'y mga kadyas, mga Ginoo at nakakaisang katuwang ng lahing Pilipino. Magigiting at maalam na tagapagtanggol ng bansa at lipunan. Yan ang mga kadyas, taas loob tayo mga kasama, na tayong kadyas ay may pagkakaisa. Walang iwanan hanggang sa huling patak ng dugo. Mabuhay ang mga kadyas, mga Ginoo at nagkakaisa, katuwang ng lahing Pilipino. Magigiting at maalam na tagapagtanggol ng bansa at lipunan. Yan ang mga kadyas. Ginoo at nagkakaisa, katuwang ng lahing Pilipino. Magigiting at maalam na tagapagtanggol ng bansa at lipunan. Yan ang mga kadyas, taas loob tayo mga kasama, na tayong kadyas ay may pagkakaisa. Walang iwanan hanggang sa uling patak ng dugo. Mabuhay ang mga kadyas, mga kasama ating pagbunyi, itong ating samahan. Mga Ginoo at nagkakaisa. A few moments later.
1 hour later. Nandito na po kami sa Magalang Memorial Park. So dito po ibibigay yung kapatid po ni Chairman No Bungabong. So papasok na po yung mga tropa natin. Ito pala si Sir Noah. Number po ito ng Pagkalang River. Siya po ay gobyerno ng Pagkalang River sa Region 3. Mga kasama ating pag-uwi, itong ating samahan. Oh, shout out sa pangalan bro. M. Diamante. Yeah, shout out to bro. Ano naman si ano? Si Bro Commander. Tatay mo. Ate pala niya si Commander Diamante. Bali, ang discounter na bro. Yun. Mga magino at nagkakaisa, katuwang ng lahing Pilipino. Ano, NF ako official. NF ako official. Makasubscribe tayo. Oh, salamat. Salamat. Ilang kami sa bahay. Oo. Dalawa. 6. Oo. Ilan natin lahat yun. Ano yung channel? NF ako official. NF? Oo. Ako. Congrats! Congrats! Ito na po yung kapatid po ni Sarno Pangabong. Maridel Pungko Pangabong po. Ito si Commander Diamante ng Angeles City. Shout out po. Ayan. Hello. Kumusta po kayo dyan? Wala po. Mga kapatid, suportahan po natin itong kapatid natin si Bro Keano. Abo. Maraming salamat po. Salamat po. Salamat. Nah. Meron pang isang din. Damo na na. Oo.